Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tiga lagi di ko na mga maranasong di na mga rinarinaw tanong. Ako na rin, di ko kurang matan o di na di palilalilangan sa giyang ko to si Aima edna so Aima ayun sagi kon mabuhay ma kanagkasusang ko ano soran yan mo na rin iso kalalami ko di nakatawingon sala ko kung makiragamas sa mukha dato at pagusura na idwa sa tiyakan na tiyag una ka na sa diyang kaan nakatiin na pamamakingan ka so atay na wassalam.
Ya belum taniain Nasailia sandegakain Sarungai dengerin Nakuirisi saimain Kakuin nakasabot nakuin Sana